guys, my name is Kay and welcome back to my channel. So today is the last day. Last day namin dito sa Hong Kong. Now we're riding the bus. So the same bus na sinakyan namin from the airport. So A21 yung bus and yung pagpasahe 33 Hong Kong dollars. So may laman pa yung octopus namin. Nasa 40 plus may yata. Parang gano'n. So pagka may laman pa yung octopus card mo, walang problema. Pero kapag wala nang laman, pwede mo pa naman siyang itap. Pagka meron ka na lang mga $10 or $5, pwede mo siyang itap. Pero yung pamasahe mo will be taken against the deposit. So yung friend ko si Ayen, hindi na nabalik sa kanya yung deposit niya kasi $10 na lang yung laman ng octopus niya. Tapos 33 yung pamasahe. So wala na, na-forfeit na kasi hindi na buo yung deposit niya. So kami, meron pa kami yung balance and makukuha namin yung deposit namin mamaya. So today, inagahan namin yung biyahe namin papuntang airport kasi yung flight namin ay 9 o'clock PM pa. At pupunta na kami ng airport, maybe doon na lang kami mag-iintay kasi ilang oras na lang din naman yun. Tsaka baka meron naman silang lounge doon. Tsaka para meron din kami information, baka may announcement ng delay ng flight. So sana wag naman. Kasi ngayon is Sunday, September 1, may mga rally. So kagabi na witness namin yung rally along Nathan Road. Sa baba lang kasi yun yung hotel namin. So kita namin na may mga police, may mga protesters. So nagapan na lang din namin yung punta para hindi kami maibig sa traffic if in case may traffic. Kasi 1:30 yung schedule na rally. So uwi na tayo. We are finally here sa Hong Kong Airport. Matagal pa yung flight namin, 9 o'clock PM. Pero gusto na lang din namin masigurado na makakarating kami on time. Kasi pag hapon pa kami umalis, baka may mga rally, ganyan. So, maasyado pang maaga, hindi pa kami pwedeng mag-check-in. Ngayon, ang gagawin namin, isusoli namin yung aming octopus card. Kasi yung octopus card may deposit siya na 50 Hong Kong dollars. So, hinahanap namin. Yun, Hong Kong Air. Hong Kong Air self-check-in. Ayan, oh. We are finished checking in our bags. So, dito pwedeng early check-in. Kasi ang flight namin nga, as I mentioned earlier, 9 o'clock pa. And the time is 12:54. So, pagwa 1 o'clock na ng hapon. So, kumain na kami ng brunch. Now, we're looking for the counter where to return the octopus card kasi may deposit yun ng 50 Hong Kong dollars. So kukunin namin yun, sayang naman. So, nandito kami sa arrivals hall. Hindi kami sure kung saan namin siya ibabalik. Nahanap namin yung counter. So fake news, wala pala kaming refund. So ang na-refund lang namin yung remaining balance ng octopus namin. Ang binili ko pala ay yung $50 preloaded lang, hindi yung rental na mayroong deposit na 50. So okay lang din, mura lang din naman yung bili namin sa Klook. So if you're going to Hong Kong, sa Klook kayo mag-avail ng mga activities nyo, yung train, yung internet, kasi andun yung mga best deals na makukuha nyo, mura lahat. I will be doing a separate video dun sa mga expenses namin. So, we're now here at McDonald's. So, inom muna ako ng iced coffee. Mas mura kasi bakdo kaysa Starbucks. And may charging station dito. So, ayan. So, mag-charge kami habang naghihintay. Matagal pa yung time. Tapos, may mga protesters dun sa labas. Tatakot ako. Every time nakikita ko sila, nagpapanik ako kahit na wala naman. Kasi lagi sila natakbo. Natatakot ako. So, yun. Kakain ako light meal, nag-breakfast na kami. So, bumili kami ng chicken. Ano to? Sabi dito ay crispy garlic mac wings. So, 2 pieces and
iced coffee. Si Carlo ay tea kasi busog na busog daw siya from our breakfast. So McDo ang naging sandigan namin dito sa airport. McDo yung kinakain namin lagi. Hindi man lagi-lagi, pero most of the time McDo. Magtiti kami doon, coffee, ganyan. Kasi mura lang. Okay. 5:30 na ng hapon. So, ang flight namin ay 9 o'clock. We're still here in the airport and I think we made the right decision of coming here early kasi kinancel yung trip ng Airport Express kasi may mga scheduled na rally ngayon. There's one nearby dito sa airport. Kanina mayroong isang grupo. Actually, konti lang naman sila. So, medyo nagpanik na naman ako kasi may mga tumatakbo, may sumisigaw. Buti naman na ano sila agad ng airport police. And may mga rallyista pa sa labas pero hindi naman sila nakapasok sa parking kasi medyo mahigpit na yung security ng airport. So, nandito lang kami sa baba. So, safe naman. Nagkataon lang na weekend ngayon. So, kapag weekend, walang pasok yung mga tao. So, scheduled yung kanilang rally pag weekend. So, makikita mo may mga medics, tapos may mga nakaitim. So, try as much as possible to stay away doon sa mga ganon. Para din safe ka na lang din. And ngayon, naglilibot-libot lang ako dito. Naglalakad-lakad. Kasi kanina pa ako nakaupo. Parang 3 hours na ako nakaupo. So, chinecheck ko lang yung departure if may change. So far, wala pa naman. Wala namang announcement ng cancellation or delayed. So, inaantay lang namin yung flight. So, safe naman. Wala naman kaming experience na hindi maganda so far. So, ang oras na ngayon ay 7:09. Dapat maghintay lang muna kami dito sa McDo pero nag-announce sila that they will close in 15 minutes. I think gumagrabe yung pag-rally ng mga tao sa labas. So, hopefully, hindi ma-delay yung flight namin. Kasi yung flight namin ay 9 o'clock. So, we're going to the departures hall to see if pwedeng doon na kami maghintay kasi pinapalis na kami doon sa McDo. Tapos ang daming mga tao, ang daming press, may mga rallista pa rin kaming nakikita na pakunti-kunti. 1:30 p.m. yung rally dito malapit sa airport. Hindi pa rin sila tapos. Gabi na. Akala ko okay na. Sana maging okay. So, sa mga magta-travel sa Hong Kong, you have to be mindful sa mga rally. And as much as possible, if hindi pa naman kayo nagbubook, wag na lang muna siguro. Kasi, although safe naman, sa mga araw na walang rally, mahirap na. Yung nagwo-worry ka every single time na nandito ka instead na nag-enjoy ka sa bakasyon. We just passed immigration. So, dun sa pagpasok mo ng departures ng Hong Kong Airport, medyo advanced sila doon kasi isiscan mo yung passport mo. Then, magbubukas yung gate. Then, after yung boarding pass mo naman. And then, i-inspect nila yung bag mo. Then, after bag inspection, they will forward you to immigration. So, dun sa immigration, meron silang e-gate. Pero hindi ako pwede dun sa e-gate nila. Hindi ko alam kung bakit. Kasi, di ba kasama ko nga si Carlo. So, yung passport ni Carlo, okay dun sa e-gate. Yung sa akin, hindi. So, pumunta pa ako dun sa immigration officer. Siguro dahil dun sa bagong passport. Kasi yung passport ni Carlo, in-issue sa Manila. Sa akin, sa Jeddah. Hindi ko alam kung factor yun or dahil bago yung passport. So, andito na kami sa baba sa boarding. Wala pang gate number yung
flight namin. So we're flying Hong Kong Airlines pabalik. And we're just waiting for the announcement. So hopefully hindi naman siya cancelled or delayed or whatever. Kasi late na yung flight namin. Tapos uuwi pa kami ng Quezon. So lakad-lakad muna kami dito sa baba. May duty free dito. So pwede pa kaming magtingin-tingin. Grabe yung airport nila dito. So gates 5 to 9, 10 to 36, tapos 40 to 530. I'm not sure if typographic error yon, pero imposibleng magkamali. Ang laki, ang daming gate. So baka mapagod kaming maglakad. Tsaka dun sa unang vlog ko, diba nakita nyo na yung immigration, sasakay ka pa ng train para makapunta sa immigration. So ang laki-laki ng airport nila. So maganda dito sa Hong Kong. Ang experience namin was really amazing except for the rallying part. So medyo yun lang yung naging downside nung travel namin. Kasi nga parang matatakot ka ng mamasyal kasi may rally, baka madamay ka sa rally. Although sabi naman nila peaceful protest, makikita mo kasi sa internet na may nagbububugan and everything. So si Carlo, lakad-lakad lang kami. So mag-antay kami ng oras. Kanina pa kami dito 12 o'clock. So it's better to be early than to be stuck in traffic tapos malate pa kami. Tapos may rally sa labas. So mahirapan kami makapasok ng airport. So nandito lang kami. Ang daming passengers. Daming tao. And yung mga ibang flights canceled at saka delayed. So hopefully walang problema sa aming flight back to Manila. Finally, may gate number na yung aming flight. So, we're going to gate 207. So, ang nakikita ko pa lang sa paningin ko ay gate number 10, 12. So, 207 ang layo nun. So, kailangan namin siyang hanapin kasi ang lawak nitong airport na to. Sakay kami ng train. So, yun na nga tama na ngayong hula ko. Asakay kami ng train to go to the gate. So the train is approaching. So dapat mabilis ka dito para abutan mo yung train. So eto na. Dito kami pupunta. And we'll be boarding the train. So wala na tong bayad, airport train. So we're here at the gates na nagkikater ng 2:01 to 2:30. So ang bilis nagbago. So nung nandun kami sa after immigration, ang gate number namin ay 207. So nakita ko may notice, may gate change. So sa gate 201 na kami. So once you're in the airport, you have to be looking at the board to see if there are changes sa flight mo. Kasi doon nila susulat kung delayed or canceled or naglipat ng gate yung flight nyo. So you have to check every time. And you have to listen to the advisory also. If may pagbabago sa gates, sa flight and everything. Para hindi maiiwan, hindi mawala. Siguro live. Sige na lang, pagka nagkaroon ng session na yari na wala na. Ano ba ang government na dito? Order mo kasi. Grabe sila. We are waiting here sa gate 201. So we're waiting for the boarding. 20 minutes siguro or 30 minutes before the departure. Ang alis namin ay 9:10. So anytime soon magpapaboard na siguro sila. Ang oras na ay 8:34.
Andito kami sa waiting area. Dito ako pumwesto sa may tapat ng TV kasi para mapanood ko yung news. So currently, ayan, pinapakita yung mga rally na nangyayari sa all over Hong Kong. Kasi sabi nila, ang rally daw ngayon ay nationwide. So maraming mga locations ang may rally. So may rally kanina dito near the airport. Tapos sa nakita ko sa news, mayroong mga naninira ng mga sa train. Ayan na nga, yun na nga yung pinapalabas sa TV. Grabe, they're causing too much trouble sa city. Grabe, nakakaloka. Sinisira nila. CCTV, oh, yan nga yung nandun sa ano. Di ba kita lang mukha nila matagong sila? Yan ang huli sa Pogi. The time is 9:15 and andito pa rin kami sa waiting area. I don't know if the flight is delayed kasi parang may nakita ko kanina meron na namang thunderstorm warning. So, if that's the case, antay pa kami. Delayed na kasi 9:10 dapat yung flight namin eh. Hindi pa rin kami nagbo-board until now. Kanina nagtayo na yung mga tao pero sabi ng mga ground steward, upo daw muna. So, we're still waiting. Sana makauwi na kami. So, the time now is 9:36. So, ilang minutes na, 16 minutes nang delayed yung flight namin. And ngayon lang nila in-announce. Ngayon lang sila nagbigay ng advisory na ang flight namin ay 10 o'clock. It was moved to 10 o'clock. So, nag-aantay lang kami. Konting oras na lang naman. We will be boarding the plane. So, buti busog pa naman kami. Gutom ka na ba, pusa? No. Not yet. Pero antok na ako. Kanina pa tayo dito eh. Napanis na tayo dito. Kain na lang tayo sa airport. Eh, hindi, may food naman tayo sa plane. Ay, sa bagay. So, yung flight namin, may kasama siyang light meal. So, okay na din. May light meal at saka may 20 kilos na baggage per person. So, okay na din. Yung baggage namin na chinek-in kanina, umabot ng 30 kilos. Mas gumaan siya. Parang nung papunta namin, mabigat siya eh. Kasi 15 plus 18 po sa 33, no? 33 yung baggage namin papunta dito. Pabalik, nag-shopping na kami and all. Ang bagahe namin na inuwi ay 30 point something lang. Bakit gumaan yung gamit namin? Anyways, yon. So, nag-aantay na lang kami dito. We are now boarding the plane. So, lalakad na kami papunta dun sa aircraft. Ang lamig. So, uwian na. So, nandito na kami sa aircraft. Nakaupo na kami. So, ganun ulit yung two-seater na aircraft. So, pauwi na kami ng Manila. So, that ends my Hong Kong travel vlog. So, it's been fun. And sana maging okay na sa Hong Kong para if may mga gustong pumunta sa Hong Kong, then hindi kayo magwo-worry tungkol sa pagbabakasyon nyo sa Hong Kong. So, this ends my video for today. If you like videos like this, please hit the like button. Comment down below if you're looking forward to go to Hong Kong as well. Please subscribe to my channel if you haven't already, and I will see you on my next video. Bye!